Alam naman natin na si YouTube ay mas clickable yung magaganda ang thumbnail. Kahit mismong ikaw, kapag nakakita ka ng magandang thumbnail ay kiniklik mo para mapanood. In this video ay tuturo ko sa iyo kung paano ka makakagawa ng professional thumbnail. Alright, welcome back to my channel. And this is JamesLatip. And ang pag-uusapan natin today at ituturo ko sa inyo ay kung paano kayo makakagawa ng professional thumbnail using CANVA. Alright, so let's get started. Alright, so nandito na tayo sa ating computer. And first of all ay i-search natin yung CANVA. Ayan, so canva.com. So, bago kayo makakapag-create ng inyong thumbnail, ay kailangan mag-sign in muna kayo or mag-sign up kung hindi pa kayo naka-sign up sa website na ito. So, pwede mo rin siyang i-download sa App Store. Search mo lang yung Canva sa inyong Play Store or iOS App Store. Okay? So, now, kapag naka-sign in na kayo at naka-sign up, at also kapag na-download nyo na, is pwede na kayo mag-create ng inyong first thumbnail. Okay? So, ka-create natin ito. So, ang maganda dito guys, dito sa Canva, pag kinlik mo yung create a design, ay meron kang pagpipilian dito. So, pwede kang gumawa ng YouTube thumbnail at yung size nito ay perfect na perfect talaga sa size ng thumbnail sa YouTube. Okay? So, kung gusto mo naman ay picture na ipopost sa Facebook, ay pwede ka rin gumawa ng Facebook post at yung size nito ay tamang-tama din sa size ng Facebook. Okay? So, kung gusto mo naman gumawa ng cover, ay pwede rin dito guys. So, tamang-tama din yung size ng cover ng Facebook dito sa Canva. Okay, so marami pa. Pwede ka pang gumawa ng Instagram at marami pang iba. Okay, so now in this video is mag-create tayo ng YouTube thumbnail. So, i-click natin itong YouTube thumbnail. Click natin and then boom. So, ang size nito guys ay perfect na perfect at design talaga for YouTube thumbnail. Okay, so meron kayong pagpipilian dito. Sa gilid, merong templates, photo, element, texture, background, uploads, and folders. At marami pang iba. Okay? So, itong uploads, ito, is pwede ka mag-upload ng mga picture mo na gusto mong i-add sa thumbnail na gagawin mo. Okay? So, ito namang templates dito sa pinakataas ay yung layout ng gagawin mong thumbnail. For example, i-click ko itong thumbnail na to. So, makikita nyo free siya. Ayan. So, kinlik ko. So, nandyan na yung templates. So, pwede mong i-edit yung text dito. Double click mo and pwede kang mag-type. Okay? So, pwede mong palitan yan. For example, ang gagawin nating thumbnail today is yung how to create a professional thumbnail. Okay, so pwede mo ring i-resize yan dito. Ayan, so malaki pa siya. Siguro mga 56. Ayan, so I think pwede na yan. Ayan. Ayan. Using Canva. How to create a professional thumbnail. So, dito naman, pwede kayong mag-insert ng image ninyo. So, may image ako kanina na sinute ko para sa thumbnail na to. So, i-download natin yon. I mean, i-upload natin yun dito. So, upload and then hanapin natin.
Saan na yun? Ayan. So, pipili tayo dito sa mga sinyot natin kanina. Try natin ito. Yan, nag-upload na siya. Kapag natapos na yan, mag-upload, pwede nyo nang i-insert dito. So, either i-drag nyo siya or i-click nyo siya ng 2 beses. So, i-drag natin. Ayan. Ayun. So, kung nakikita nyo guys, napunta na siya sa ating thumbnail na gagawin. So, resize lang natin siya. Ayun. So, depende lang sa inyo guys kung gaano kalaki or gaano nyo i-resize yung inyong image. Okay? Ayun. So, simple lang siya guys. Ayan. And then, pwede nyong lagyan ng logo. So, dito sa elements, pwede kayo dito mag search ng elements na gusto nyong i-add sa inyong thumbnail. So, for example, search ko yung CANVA. Ayan. So, may logo na sila dito ng CANVA. So, i-drag lang natin dyan or pwede nating i-click siya ng 2 beses. Ayan. So, i-resize lang natin siya. Ayan. So, para i-delete yung mga hindi nyo gustong bagay dyan sa thumbnail nyo, click nyo lang yung gusto nyo i-delete. For example, like this. Kapag na-click nyo na, and then i-click nyo naman yung delete. Ayun. And then, ipo-position nyo kung saan nyo gustong ilagay yung inyong elements. Ayan. After that, pwede nyo ring palitan yung color ng inyong background. So, i-click nyo lang yung color ng yung background sa inyong thumbnail, and then makikita nyo dito sa bandang itaas yung color red. So, depende sa inyo kung anong ilalagay nyo dyan. Pwedeng pink, pwedeng orange, pwedeng red, pwedeng black. So, I think happy na ako sa color red. Okay? So, after that, kapag tapos na kayo, so kung happy na kayo sa thumbnail nyo, pwede nyo na siyang i-download. So, click natin itong download dito sa taas, and then download. Ayun. So, tapos na siyang may download, and then preview natin. Ayun guys. So, napakagandang thumbnail. So, I think guys, that's all. Ayun. So, naipakita ko sa inyo kung paano kayo makakagawa ng professional thumbnail using CANVA. So, kung nagustuhan nyo ang video ito at nakatulong sa inyo, please hit the like button and subscribe to my channel. And as usual, this is JamesLatip and welcome to my channel.